responsibly. Kasama mo ang Ginebra San Miguel na bagong tapang sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have back. Napakadali lang po yan. Yung mga osteoarthritis, arthritis, madali lang po sa amin yan. Hindi kailangan pa injeksyon. Ayun po ang problema na injeksyon na yan. Hindi ko alam po anong pina-injeksyon. Steroid o what. In the long run, ganun din. Babalik at babalik po yan. At ang ano nga po dyan, sa tuhod lang yan. Samantalang Amazing 4, pangkalahatan na. Galing sa ulo hanggang sa paa. Diba? Iyan po ang kakulangan sa kaunawaan. Alam po kasing hindi niya alam. Pero bakit hindi ka magtiwala sa iyong pamangkin? Nire-recommenda at natulungan sila. Pati yung kapatid niya, natulungan. Kasing tao, ang problema pa, pagka mag-anak, parang hindi naniniwala. Mali. Kamag-anak ka. Magre-recommenda ba ang kamag-anak mo na hindi maganda, lalo sa kaluluwa? Siyempre, siya mismo, nakinabang, kanyang pamilya, sina nanay, kapatid nitong nire-recommenda niya, ay natulungan, kaya sinishare ang magandang produkto tulad ng Amazing 4, Miracle C, Mega A, Multivitamin Mega 1, or binansagan po yan na Amazing 4, kasapat na klase. Made in Florida, USA. Hindi po yan sa West Philippines na galing. Diba? So, kayo pong nakikinig, uminom kayo ng inom ng mga synthetic drugs, synthetic vitamins for at least 6 months or 1 year or more, wala pang nangyayari, subukan ninyong Amazing 4, tamang dosage. Diba? Mahirap po yung mahirap po yung tayo mismo later on, magsisi. Bakit? Matagal na ako nakikinig sa Doc Joey, pero parang baliwala. Punta na ako sa 3 doktor, para pa-laboratory na ako. Ang dami nang kinita ng laboratory. Para inom na ako ang bulong. Naku, ang dami nang nainom ng bulong. Kumita na yung pharmaceutical ng gusto. Na-hospitalize na. Kumita na rin ang hospital. Mabuti nga, hindi pa 8 feet below the ground. Kanina, may pumunta sa atin dito, mataas ang creatinine. Pinubukan 3 times a day for or 10 days yung kaya. Ako ay yan po ang sinasabi ko sa inyo na dito sa amin gusto namin kayong tulungan, pero dapat may gagawin po tayo. May gagawin po tayo dito para matulungan namin kayo. Kasi kung hindi po ninyo gagawin ang tama, kayo po later on, mamumroblema. Diba? Mamumroblema po tayo later on. So, ano po ba ang dapat natin gawin? Yan. Tingnan mo ito si Madam K, ang sipag-sipag. Yan ang gustong umasinso. Gusto maging laging malusog. Miss J, i-brief mo ng gusto yan si Miss K para bigyan mo rin siya nito na yung price list natin sa Amazing 4. Paliwanag mo. Yan. Kay brochure. Yan. Di ba? Para i-briefing mo kasi sa kanila sang katutak na makukuha niyan. Di ba? Framing ninyo si Miss K. Di ba?
Tingnan mo si nanay, ang lakas. Oh. 70% si nanay. Oh. Ilang taon? Si nanay. Di ba ilang taon na ba si nanay? Oh. So, yan po magandang balita natin. Kung ang ano natin, kailangan ay maging malusog talaga tayo parate. Kasi kung hindi po tayo maging malusog, yes. Ano po yan? Talagang mahirap. Kung hindi malusog ang ating katawan, nanganganib ang buhay natin. Mahirap pang gagastusin mo. Laki pang gagastusin. Laki ang gastos niyo pag palagay mo. Okay, so andito kasi ang ating distributor na Miss A. Kaya po ay kagagaling lang po ito sa trabaho. Paglabas, diretso na dito. Kaya po ay may mga gustong mangyari sa buhay. May mga pangarap sa buhay. Pag may pangarap ka sa buhay, hindi mo ipapanakaw. May pangarap ka sa buhay na umasinso ka. After office hours mo, kung nagtatrabaho ka, 1 or 2 hours na pandagdag mo. Diba? Malaking bagay po yan. Later on, baka yung kikitain mo sa MHCU level, mas malaki pa kaysa kita mo bilang nagtatrabaho ng 8 hours a day or 8 or 9 hours a day. Palakin mo na para makita na ni Miss Kay ang kanyang sa dashboard. Yan. Pwede mo ilagay na ngayon, Miss Kay, cellphone mo para makita mo na. Yan, di ba? Oh. So, ganun po yan mga minamahal kong kababayan. Ang buhay ng tao, hindi po tsamba-tsamba. Ang tsamba po yung nagtataya ng luto. Pero po yun, matagal din po nagtataya ng luto yan. Kung baka nagdasal ng talagang taimtim sa Panginoon, kailangan niyang kumita. Manalo. Yan po ang tsamba. Pero sa buhay po natin, hindi, gagawa ka ng paraan. Pagkakatrabahuan po natin, di ba? So yan po ang malaking pagkakaiba mga minamahal kong kababayan. Sana po ay marami kayong matutunan. Marami kayong matutunan dahil sa ang ating pong na ginagawa pang araw-araw ay para tumulong sa ating kapwa, karoon ng magandang kalusugan, karoon po ng magandang pagkakakitaan. One of the best opportunities in the world right now. Why? Because we have one of the best natural products in the world. Yung Amazing 4 from Florida, USA in Mega 1. And we have one of the best opportunities. Yung MHC Unilevel kasi one line lang pwede na. Plus yung pong dito po kasi ay maliit lang ang iyong puhunan, maliit lang po ang ininvest ninyo, pero ang chance ang kumita ka ng napakalaki panghabang buhay. Diba? Napakalaki panghabang buhay.
Ngayon, ay sabi ko nga, kailangan lang po natin na maging prayer, pray and action. Action with passion. Prayer with action. Prayer with action and passion. Diba? Prayer with action and passion. Diba? Prayer with action and passion. Yan po ang magandang balita dyan. Mga minamahal kong. Okay, good luck. Mamaya, bukas, ubos na uli yan. Ang bilis lang. Yan. Kailangan may gagawin ka talaga. Wala kang gagawin mahirap. Sinabi mo mahirap, lahat ay mahirap. Pag sinabi mo mahirap, ay gagawin ko ang lahat para maging madali. Yan. Anong gagawin natin? Prayer and action with passion. Simple, of course, pag-aralan natin. Kung pag-aaralan, mahirap. Pag-aaralan natin. Nagdadrive? Si Miss siya mismo? Ganda. Teamwork. May teamwork sila. Prayer with lagi po natin tatandaan yan. Prayer with action and passion. Okay. So, lagi natin tatandaan po yan. Huwag po natin kakaligtaan yan. Prayer and action with passion. Kung lahat pong gusto magkakugnayan kay Doc Joey, ay pwede kayong mag-text 998-975-8121 0998-975-8121. At yan naman po sa Inubatan at ibang lugar. At pwede naman po kayo sa ating First Diamond Arlene sa Market Site, Paulate Street, kaya Ginubatan, Albay, sa 0946-051-9050 946-051-9050. Okay, so yan na po ang ating gagawin. Ito po ay laging manalangin. Kasi wala pong problema sa mundong ibabaw na hindi kaya ng panalangin. It's prayer. Prayer is the best solution in the world. Kailangan po natin, meron tayong gagawin hakbang. Prayer kasi is spiritual. Ang hakbang naman po natin iyong hello. Unilevel na tayo. Prayer with action and passion. Unilevel na. Yan na po ang sinasabi natin. So, yan po ang magandang balita sa atin. Ano po bang karamdaman ninyo? Oh, by the way. Diba? Prayer with action and with passion. Diba? And passion. Diba? Yan po maganda. Oh, ito. Magandang balita ito.
nagpabunot ng 2 ipin. Si Amazing Sapphire Del. Oh. Oh. Dok. Ito. Napansin ko nga pala, Dok, hindi ko ininom ang gamot na binigay ng doktor dahil lamang nagkulog so binunutan. Ayaw ko kasi ng synthetic na gamot. Pero yun po ninyo yan, no? Dalawang ang binigay sa kanya, 2 klase. Dolpinal, Epinamic acid 500 mg, 4. Amoxicillin 500 mg, 15. Dalawa rin daw bagang ang pinabunot niya. Pero yun po ninyo yan. Diba? So very powerful po. Very powerful. Oh. Very powerful ang kanyang dalawang bagang, hindi ka nag-inom ng synthetic drug. Very powerful. Ako noon, binigyan ako ng 8, ininom ko lang 2. Tapos yung sabi niya sa akin, sa dugo, kung gusto mo sa kirot pala, kung gusto kong inumin, hindi na po ako bumili. January po yan. Talagang pero ang ininom ko talaga marami. Amazing 4 times. Diba? Oh. Oh. Diba? Diba? So yan po ang diba? Oh. Diba? So, yun po ang magandang balita sa atin lahat. Na kung kayo po'y magtitiwala lang, there's a saying nga pala, there's no harm in trying than none at all. Ano pong ibig sabihin? Kung may mga bagay-bagay na pig-share sa atin na napakaganda, lalo sa kalusugan, na quality ang products, katulad ng Amazing po, galing Amerika, aprobado ng FDA. Ano po ba ang ating para tayo nagdududa sa isip natin? Hindi naman galing sa West Philippines eh. Hindi naman sa aprobado hindi aprobado naman ng FDA. 'Di ba? At maraming natutulungan. Bakit hindi mo i-try ng at least 1 month para mapatunayan mo rin na ikaw magkaroon ng benepisyo? 'Di ba? Kasi ang duda-duda na 'yan, ibig sabihin kulang tayo sa prayer. We have to pray. Diba? Pray dapat tayo. Diba? Duda ka ng duda, it will cost your life. O, baka sabihin sa'yo pagdating mo sa langit, San Pedro, ikaw kasi ang hilig mo magduda. Dapat nasa lupa ka pa, kasi meron ka pang dapat mga gagawin, ang duda ka ng duda. O, yan. Nawala ka tuloy sa mundong ibabaw na untimely demise. Anong demise? Demise. Ano naman Dok Joy ng mice? Ang mice, ano yan? Ano yan? Wala ka namang pusa. Untimely demise.
Yung mga Islam, demise. Kaya nga po, kung tayo puro duda, masyado na kasi masalimot ang mundong ibabaw. Kaya, puro duda. Duda ng duda. Di ba? Oh. Kailangan po. Oh, Oh. Hmm. Oh. Okay. Di ba? Hmm. Di ba? Oh, congratulations. Oh. Si Nanay talo tayo. Nanay Basyon, nakabinta ng mga amazing products natin, oh. Biruin mo yan. O, di ba? 73 ito, going 74. O, ang lakas-lakas. Kasi nga po siya, alam po ninyo, ang ganda ng testimony ni Nanay Basyon. O. So, sabi niya, nang sumakit ang tiyan niya, kasi alam po ninyo, ang ginubatan, iba po ang language nila. Dok, nang nagsanit ang aking tiyan, uminom ako ng usad na kapsula ng Mega 1. Usad na basong maligamgam na tubig. Pero sabi niya, mga ilang minuto na, masanit pa rin. Ibig sabihin, masakit pa rin daw. Naalala ko, wala namang overdose yung sinasabi mo sa radyo kasi nakikinig po ako sa inyo araw-araw. O sabi niya, uminom uli ako ng usad na kapsulang Mega 1 at usad na baso maligamgam na tubig. Alam po ninyo, Doc Joey, sabi niya, iyang katotohanan. Several minutes, biglang nawala yung sanit ng tiyan ko. O, biruin po ninyo yan. Kasi po, ang kagandahan kay Nanay Basyon, laging nakikinig sa atin. Diba? O, sinubukan niya sa kanyang buhay, gumaling, nawala, at hindi na bumalik yung sakit sa tiyan. O, biruin po ninyo yan. Kung iyan po tinakbo sa ospital, kasi masakit na masakit daw eh. Alam po ba ninyo, most likely, ang daming test na gagawin. Maraming gamot. Baka 5,000 kulangin. Samantal 2 kapsula, member siya, 100 pesos lang. Wala pang naabala. O, di ba? 100 pesos lang, walang naabala. O. Yun siguro, sasanit na yun ng tiyan niya, baka 5,000 kulang. Itatakbo pa siya. May anxiety pa. Diba? Kasi sobrang sanit. O. Meron na naman siyang isang testimony. Ang kanyang asawa po, si Tatay Gundeng, mas matanda sa kanya ng konti. Nag-tracer daw. Ang tracer po yung sa ane. Yung mga palay. Nag-tracer. Maghapon ata, nainitan, sobra. Sumakit ng sobra ang likod. Nang paghiga, hindi na makatayo. Hindi po makatayo. So ano po ang ginawa ni Nanay Gundeng? Naalala niya yung pag-inom niya po ng Mega 1. So ang ginawa niya raw, pinainom niya si Tatay Gundeng ng 2 kapsulang Mega 1. At saka maligamgam na tubig. Pero several minutes wala pa. Sobra pa rin ang sakit. So dinagdagan niya raw ng 1 kapsula. So 3 na. Pinainom ulit ng tubig na maligamgam. Ngayon po, hindi pa rin nawawala yung sakit sa likod. Pinainom niya ulit ng 1. Bali 4 na. Kasi Doc, wala namang overdose eh. Diba? Ay, gusto ko, gumaling ang asawa ko kasi naawa ko. Sobrang kirot daw ng likod. Ito po, may testimonial po siya dyan noong July 8. Mapanood po ninyo yung aming programa. Nakaano po yan, nakaano na sa Facebook yan. Andiyan po ang kanyang testimony. So wala pa rin nangyari. Ang ginawa po niya, dinagdagan niya pa ng 1. Siguro, more or less,
Wala pang isang oras, naka-5 kapsula. Nung nakainom daw na pang-5, alam po ninyo nangyari, after a few minutes, parang nagdahilan daw si Tatay Gunding. Nawala ang kirot sa likuran niya at nakatayo na. O, saan mo yan paano mo yan ma-explain? Kasi kung yan po, hindi makatayo, anong gagawin yan? Aalsayin yan, bubuhatin yan, isasakay siguro sa tricycle, o sa motor or what, di ba? Dadalhin niya sa ospital. Pag dinala po yan sa ospital, pag sinabi napakasakit ang likod, hindi gumagaling, malamang po emergency yan, i-confine. Pag kinonfine po yan, ang gismil po niyan kulang. Gismil. Kung abutin po yan mga 3 araw, baka ang babayaran po niyan, mga 20 hanggang 50 mil. O magkano lang po 5 kapsula? 250 pesos. Wala pong naperwisyong pamilya na pupunta pa sa ospital, maghanap pa ng mga sasakyan, yung pagkain, sino magbabantay, sino pa, di ba? Yan po ang katotohanan sa testimony ni Nanay Bastion Pabilonia. Di ba? Ang pangalan niya po ay Nanay Salvacion Pabilonia. 73 years old. Kung hindi ako nagkamali, 73 years old. Siya po ang lola ni Amazing Diamond Arlene Pabilonia. Kaya nga po, dito po sinasabi ko, try it. Why not try it? Aprobado ng IPI, galing Amerika. Kung galing po yan sa kuli-kuli, pwede hindi ko inumin. Galing Amerika eh. Hindi ko naman sinasabi Amerika is everything. Pero advance po doon ang technology kaysa sa atin. Diba? So, kaya po yung mga naniniwala, nagdadasal, naniniwala, gumagawa ng action with passion, yan po ang may magandang nangyari sa buhay. Ngayon, nag-text. Nag-chat po si Amazing Diamond. Pero yun po, dahil nga po sa nangyari kay Nanay Bastion at saka kay Tatay Gundeng, sinir na po ni Nanay Bastion sa kanyang mga kamag-anak, kakilala. Ngayon daw nakabinta ng nag-remit ng 1,200 at may magbabayad pa sa 24, itong July 24, na more than 2,000. Pero mo nakabinta more or less mga 4 mil, 73 years old. Diba? Ay, kumita ka na lang ng 500. Ikaw 73 years old or 1,000 na isang oras lang, 2 oras. Diba napakaganda? Dahil nga po, nagdasal, naniwala, nag-action with passion. Diba? Ano po? Shiner yung experience ang maganda. Kaya sinabi ko sa inyo, ang karamdaman po ninyo, once na gumaling kayo, at natulungan po kayo ng Panginoon Diyos, na ginamit po ang Amazing 4 or Mega 1, ay pwede ninyong makatulong din sa maraming tao at pwede ni kayong may negosyong maganda na pagkakakitaan ninyo at makatulong sa inyong pangangailangan sa buhay ng pamilya. Diba napakaganda yan? Everybody happy. Everybody happy. May talo ba dito? Wala. Sino ang talo dito? Yung hindi naniniwala. Diba? Pero isa nga pong tao dyan, ganito ang sabi. Nako, wag kayo diyan mag-join kay Doc Joey Bitito. Kasi sabi niya ang founder, siya lang ang aasin sa buhay. Alam po ba ninyo ganito? Natatawa ako. Yung kanyang yung sinasabihan nila, ang tagal na nagtatrabaho sa kanyang kumpanya, hindi naman umaasinso.
Kahit makabili po ng tricycle, hindi makabili ng tricycle. Ang tagal na nagtatrabaho. Pero sa akin po, 5 buwan lang, may pang-down na sa brand new car. Kahit tricycle bilhin, kayang-kaya, 5 buwan lang. Pero yun po ninyo, ganun katindi po sa amin, hindi kami nagyayabang. Dito po, ang pangarap ninyo sa buhay, pwedeng mangyari, magtulungan lang po tayo. Una, sabi ko, magdasal sa Panginoon tuwi-tuwi na. At pasalamat tayo sa ating dakilang Panginoon. Lord, thank you so much po. At action in passion. Anong action? Pag-aralan mo ating mga produkto, ano mga nagagawa nito? Di ba? In passion. I-share mo sa at least mga, sabi nga ni Amazing Sapphire Del, dapat at least 10 tao araw-araw. 10 tao araw-araw, in 30 days, meron kang nasira ng 300 na katao. Di ba? 300 in 1 year, 3,600 na katao. Napakahina mo na. Napakahina mo mag-close. 1% na lang. May 36 po kayo na business partner. Kung 2%, may 72. Kung 3% ang closing mo na lang, 97 hindi sa'yo naniniwala, may 100 po kayong tao may get. Kung nag-multiply po yan, in 1 year, yung 100 na yan, naka-close din po kahit 10 na lang. Sa isang taon, may 1,000 kang grupo, mayroon ka ng army. May army ka ng 1,000 na hindi mo naman binabayaran kahit piso. Kasi ang objective natin, bayanihan, nagtutulungan tayo para makatulong sa maraming tao at umasinso ang lahat. Di ba napakaganda yan? Di ba? Di ba? Di ba? So, gayahin po natin si Nanay Basyon. Ito kasi paladasal din po ito. Sa kada dasal niya, kakapakinig niya sa ating programa, sinubukan niya sa kanya, parang naghimala. Sinubukan niya sa asawa niya, kay Tatay Kuning, naghimala. Ngayon po, kininto niya na kininto sa kamag-anak niya, nakilala, mabilis sa kanya makapag-move ng products, mabilis siyang makapagbinta. Yung isa naman niya, yung kamag-anak niya naman, bumili raw ng berry soap. Alam po, binilagay ng berry soap. Binabad sa buong sa kanyang katawan. Alam po ninyo sa kabababad sa katawan niya, hindi po binabaldamawan. Mga 1 week daw po, nako, kuminis. Kuminis yung katawan, yung mukha katawan, at medyo pumuti pa. Kaya ngayon po, mag-join na sa distributor. Kasi bilib na bilib sa product natin dyan, sa berry soap natin. Iniisip ko, anong mayroon sa berry soap? Antioxidant. Kasi berries Diba? Kaya talagang, yung mga toxins, yung mga mga unwanted diyan sa ating muka ay mawawala. Kasi antioxidant. Mga berries Kaya po kayo ay ang gawin po natin experiment sa ating katawan, sa ating mga produkto, di ba? Ako po hindi ko maibabad kasi nagmamadali nga po ako pag kasi aside from the routine, andito tayo sa booking office natin sa Legazpi. May mga appointment I'm waiting pa sa labas. Kaya po, mahirap sa akin. Pero kayo po, na may oras naman, ibabad po ninyo. Diba? Alam po ninyo, nung ako'y nasa Manila pa, isang may edad na. Siguro pang edad noon, 67 or 69, ganyan. Pumili rin po, taga Batangas po yun, listener ko, may programa kasi ako sa Manila. Alam mo, Doc Joey, sa totoo lang, I think nasa Radio Veritas pa ako Manila noon.
Alam mo, Doc Joey B dito, ginamit ko itong sabon na itong berry soup mo. Sa totoo ito, hindi po ako nagbibiro. Hinugasan kong mabuti, sabi niya, yung private parts ko. Alam po ninyo, sabi niya, matagal, sabi niya, hinugasan kong hinugasan. Babae po ito. Nakalimutan ko na po pangalan. Matagal na po yun. Nung nasa Manila ba ako, I think 2010 or 11. Alam po ninyo, sabi niya, sinuot ko, sabi niya, yung pante. Yung pante niya raw, sinuot niya. The following day raw, sinubukan niya, huwag niyang palitan. In the following, susunod daw, yung kanya raw na pante, mapango pa. Grabe ako. Ay bakit naman ako ito magtitek sa akin? Magsishare ng ganon? Ano nang pakinabang niya? Pero yun po ninyo yan. Kasi nga, may antibacterial po yan ang sabon natin. Diba? May antibacterial, mayroong antimicrobial. At mga berries din po yan. Ibig kong sabihin ako, pwede palang feminine wash na yan. Diba? Pero may sabon ka na ako. Yan mo ginagawa kong pang shampoo. Sa ulo ko, wala na pong shampoo. All in one na. May shampoo, may sabon, may panglinis pa dun sa baba natin. Sa, doon po sa, alam mo, mga singit-singit kasi, madaling magkaroon ng mga mikrobyo eh. Diba? Tapos, pag binabad mo, parang may lotion ka pa, parang mayroon ka pang pampakinis ng iyong katawan, ng mukha mo. Ang ganda po ng berry soap natin. Hindi lang natin natutukar ng gusto. Ngayon ko lang ulit natukar kasi nga, sinir ni Nanay Basyon, yung pong customer niya na binabad ang katawan, I think mga 1 week pa lang, ay grabe raw ang pagbabago. Diba? Kaya po, ay magkano lang po isang sabon? 150. Kung member ka po, 25% discount mo, magkano na lang? 112 na lang. Kung 30% po ang discount ninyo, 105 na lang. Diba? At gamitin ninyo, diba? Gamitin ninyo halimbawa ng 2 weeks, ibabad 3 times a day. Ang buong katawan mo. Bago mo gawin, ay magpicture ka. After 2 weeks, magpicture ka ulit. Ipakita mo sa lahat mo, di ba? Pwede ka magbinta ng araw-araw isang dasin na sabon. Di ba? Kung na isang dasin ka na isang sabon ang binta mo, 144, 1 dasin, 360 na sabon. O 360 na sabon. Kumita ka na lang. Diba? Ng 20 pesos ang bawat isa o 25. Ay, ano kikitain mo? Diba? O 25 pesos. Sa 100, ano na yan? 2.5. O sa 300, may 7.5 ka. Yung 60 pa. Sa sabon pa lang, pwede ka na kumita ng 8 mil pataas. Hanggang 10 mil. Diba? Mabubuhay ng... Dahil mo pa nagtatrabaho ka na, sabon pa lang. Ay yung kape natin 14 in 1, ang lakas sa katawan. Ay yung ating Mega Choco, na sa bata talaga at sa may edad, naging hindi ka maging makalimutin. May parang brain booster. Kasi may goji berry, may cranberry, meron po ito po, ay gamitin mo. Gamitin mo isang buwan. Tapos, pag-aralan ninyo. Malamang po yan, gagamitin mo lahat. Ako, ginagamit ko po lahat yan. Yung ano pa natin, Slimmer's Rice. Lalo yung may medyo, may weight problem. Gamitin mo yan. At yung mga diabetics, di ba? So yan po, mga minamahal kong kapatid, ang produkto natin ng Miracle Health Corporation, ang produkto ng MHC Unilevel, na ating pong ini-endorso sa inyo. Hindi po ito basta-basta ang produkto. Hindi po ito basta-basta ang produkto. Mga quality products po ito galing Amerika. Yung ating at ang sangka po yung mga healthy drinks natin, galing din po sa kapsula natin. Kaya very powerful po. Sana po kayo ay subukan ninyo at least 1 month, 1 to 3 months. Makikita mo.
Pag nagamit po ninyo ito ng 3 months, maniwala kayo, hindi na po kayo, hello? Ano po? Ano po, sir? Sir? Ma-deliver ng? Ma- para kanino po yan? O, sige po, andito pa ako ngayon, dito sa harap ng Bangko Sentral. Opo. Opo, hanggang alas 6:30 po kami dito. Okay po. Salamat. Okay. So yan po mga minamahal kong kababayan na tayo po ay gusto natin makatulong. Gusto lang po natin makatulong. Ngayon po, sasabihin na naman niyo, pag natulungan ko kayo, baka umasinso si Bitito. Sinsado na po ako eh. Ako po ay lumakas na dito sa ating produkto na ito, na benepisyuhan ako. Eh kayo po, tanungin mo, kung uminom kayo nito, ano mangyari sa buhay ninyo? Kung inegosyo po ninyo ito, makipagtulungan kayo sa amin, ano mangyayari sa inyo? Diba? Pwedeng umasinso kayo, diba? Pag hindi po kayo uminom, baka may mangyari sa inyo. O, tinakbo ko sa ospital, yung pera ninyong napakalaki, baka po mabawasan ng kalahating milyon ang anib pang buhay mo. Wala ka pang negosyo. Dito po kasi, pag once na kayo bumili, nagmemro kayo, may negosyo na kayong libre. Libre po yan, whether you like it or not. O, diba? Ayaw mo inegosyo, okay lang. Pero mamaya, yung kapatid mo pala may problemang cancer. O, isi-share mo. O, diba? At siya po ay Okay. O, diba? So, ganun po yan, mga minamahal kong kapatid. Okay. Okay, so ganun po. Oh. Oh. So, ito nga lang po, ay meron ng sinasagot ako yung ating ano sa Tagbilaran. Tama po yan kasi ang brochure daw natin parang ano, yung tinatawag na parang in general. Ang problema po kasi dito sa atin sa Pilipinas, hindi po natin pwedeng i-incorporate kung anong karamdaman mo, itong iinumin mo. Pwede po yung suggested lang, suggested dosage. Pero sabihin mo ganyan, ganyan, bawal. Suggested dosage, pwede. We can suggest. Pag hindi man po masamang mag-suggest. Di ba? Bawal kasi yan sa FDA. Di ba? Marami kasing pinagbabawal. Di ba? Eh, tayo naman ay nagko-comply. Eh, good ano tayo eh. Di ba? Oh, ang sa atin lang po dyan, ang importante sa atin, natural, walang nasisirang organ. Yan po ang ating may pagmamalaki. Nakatagalan na po natin, wala pa tayong reported na nasirang organ. Kasi sa atin po ay merong zero toxicity certification from the American government. Ayan. Diba? Zero toxicity certification from the American government. Diba? So, kung kayo po naniniwala sa atin, ay okay po yan. Wala po tayong problema dyan. But, kung hindi naman kayo paniwala, we are very sorry. We are very sorry for you. Because you don't believe. Diba? Diba? Pero sana, huwag po kayo magsisisi pagdating ng araw. Marami ang pumupunta, Dok, matagal na kita napapakinggan. O, bakit ka ako ngayon lang kayo?
Eh kung kailan po yung malubang-malubana saka pupunta sa atin. O katulad niya, ano na, for dialysis na, pupunta sa atin. Di ba? Kasi takot sila magpa-dialysis. Magkano ba? Napakasakit ang dialysis. Napakamahal. Ilang taon ba ang inaabot ng ng tao? Yung average. Umaabot ba ng 5 taon? Mayroon ba kayong pampa-kidney transplant? At yung pampa-kidney transplant mo naman, yan ba ay sigurado? Match ba yung donor mo ng kidney? Di ba? Kahit na kidney transplant ka, it's not guaranteed na ikaw ay hahabang buhay mo. Kasi iba na po ang kidney mo eh. Di ba? Ang kailangan lang po natin palakasin ang ating immune system para po yan may capacity to heal itself. But, kung hindi na po kaya ng immune system, yan po ang problema. Paano po yan? Anong senaryo po ang hindi na kaya ng immune system? Halimbawa, cancer. Stage 4. Tinaningan lang yan sa buwan na mabuhay. Wala na po yan. Ano na po yan? Himala. Himala. Di ba? Pero dapat, kung sila po ay di-value life, makipagsapalaran pa rin. Kasi yung pera lang, ano ba buhay ng tao? Tama po ba? Pero may mga tao kasi more on money conscious than health conscious. O, di ba? Mas importante sa kanila ang pera kaysa buhay. Na hindi nila naman napag-aaralan, hindi nila na-analyze ang pera, ang properties po ng bawat tao sa mundong ibabaw ay pahiram lang. Anong pahiram, Doc Joey? Isa akin yan eh. Anong pahiram? Pahiram lang po sa atin ng Lord. Treasure keeper lang po tayo. Pag wala ka na sa mundong ibabaw, yung pera mong yan, yung treasure mo, lupain mo, mansion mo, kung eroplano mo, yate mo, hindi na po sa'yo yan. At pag hindi po naayos pa yan, problema pa. Hindi mo rin alam yan, kung yan na treasure mong yan, ay tatagal pa. Di ba? Yan po ang hindi alam ng karamihan. Kaya sa akin po, ang mahalaga, number 1, may faith in God. Diba? Number 2, ako'y very healthy. Malakas ang aking immune system. Kaya dapat uminom ako ng Miracle C, Mega M Multiplied Mega 1, kung Amazing 4, or Mega 1 Miracle C, di ba? Healthy drinks ko, Amazing Coffee Mix, Mega Choco, Mega M Multiplied Coffee, kaya dyan, sa hapon, Amazing Juice, di ba? So, ganun po yan mga minamahal kong kapatid. Yan po ang pinaka-importante muna sa akin. Sumunod na lang po dyan, iyong success ng negosyo. Diba? Para mapakinabangan ko ng matagal, kailangan very healthy ako, safe ako, guarded ako, protected ako by the Lord. Diba? Hindi po yung uunahin ko muna saan ka to damakmak na pera, anin ko yan. Pagkatapos maraming karamdaman, ay anin ko yan. Diba? Ang mas okay sa akin, excellent health ako, kumikita, nakakatulong, gumaganda ang negosyo, maraming natutulungan. Yan ang importante sa akin eh. Diba? Iyon po pinaka-importante sa akin. Kasi po, sabi ko nga, we only live once. Minsan lang po tayo nabubuhay sa mundong ibabaw. Hindi na po ito mauulit. Diba?
Kung kayo po naniniwala sa sinasabi natin, maraming salamat. Kung hindi po kayo naniniwala, I'm sorry my love. Kayo po ang mayroong problema. Nakikinig naman po kayo sa amin kasi nga po nagugustuhan ninyong programa because our program is about health, natural health. At meron pong business component, unilevel pa, hindi multi-level, hindi binary. The most easier multiplication. Diba? O dito, ang sabi nila kasi ayaw nila raw ng yung multiplication kasi kung sino raw ang nauna, siya lang ang kikita. Mali po. Dito sa amin hindi. Kung iyong nauna mo sa iyo, mahina, di ba? Mahina. Pwede po ninyong talunin. Ipapakita ko po sa inyo. Kung masipag kayo, tatalunin po ninyo. Halimbawa, nag-invest ka sa akin ng bronze. Iyong nag-sponsor sa iyo, yung ninong mo o ninang, ay sa kanya ay emerald. Later on po, pwede niyong talunin siya. Maniwala po kayo sa akin. Pwede po ninyo siyang talunin. Pag siya po hindi gumagalaw. Pero kung kayo po ay tamad din, ay talagang talo kayo. Kasi tamad ka eh. Kaya congratulations, Miss Mel. Hello. Oh. Sige po, kasi nasa programa pa ako. At tapos, ano po yon? Kailan bukas? Hindi, matatapos na po ako 6:30. Pagkatapos, maya pauwi na ako sa Dorotea. Kasi, uwi pa ba akong Dorotea? Anong oras? Eh, 7 po, hindi na pwede kasi malayo pa ako. O bukas na lang siguro ng, hindi ba pwedeng before, mga 5:15? Oo, ganyan, oo. Dapat to po, isa o dalawa lang, huwag lahat. Kasi marami, bawal pa naman ngayon ang, kailan may social distancing tayo. Diba? Bigla-bigla. Kasi nga po, ang tao ay tao. Dapat marunong tayo makipagkapwa-tao. Kasi kung hindi po tayo marunong makipagkapwa-tao, yan po ang problema natin. So, sana ay tayo ay magmahalan. Sana po tayo ay nagkakaunawaan. Di ba? At sana ay with a very peaceful life, world, para po ang bansang, ang mundong binigay sa atin ng Panginoon ay tumagal pa, na napakatagal pa. Kasi kung tayo nagkakaunawaan, ang Panginoon Diyos ay laging susuportan tayo.
Pero pag tayo po, lagi tayo nag-aawayan, lagi tayo nagbabangayan, lahat tayo sinisira natin mundong ibabaw, we don't know. Diba? So, ganun din po kami dito sa MHC. Ay, ang ano namin, hangad namin, ang kabutihan ng lahat, lalong-lalo po yung mga umiinom po sa amin. So, diba? Diba? Oh. Oh. Yes, opo, opo. Kaya nga po, oh. So, ganun po mga kaibigan, kung kayo po ay meron pong mga katanungan, tomorrow po, Tuesday, andito na po ako ng 10 o'clock niyan hanggang 5 lang o 5:15 kasi nga po may programa na tayong 5:30. Then Wednesday po, raffle na naman. So, ano ba ipapara? May mga katanungan na sa akin. Bukas dapat ano na tayo. Sa mga katanungan natin, di ba? Hello, hello. Oh, pag-check mo kanina yan, mayroong mag-ano dyan. Delete. Oh, andyan na po may lalabas. Okay, so sana po ay tayo ay tayo po ay laging proactive than reactive. Dapat proactive po tayo, not reactive. So, ang numero po natin, 0917-853-8933 0917-853-8933 or 0998-975-8121 0998-975-8121. Pakibuksan mo na yan at sit up na. 975-8121. Pakibuksan ng ilaw, tabi. Okay. Yan. Pakicheck mo yan, nene. Ayan pong para po tayo, yung may mga gusto po makipag-usap sa atin. 8 to 9 po dyan sa Dorotea Resort. Dito naman po sa atin ay 10 to 5:30 ay pwede po tayong pwede po nating gawin ang makipag-ugnayan sa atin. Okay, para po ay maayos po natin ang ating mamaya. Sinabi ko na kasi dapat tama. Okay. So, yan po ang at sa atin po ay para makatulong po sa inyo. Then yan po sa Ginubatan, sa 3rd District, pwede po ninyong pwede po ninyong text ang aming Diamond, si Miss Arlene sa 0946-051-9050, 0946-051-9050. So,